Welcome to the last shooting day of Dead Kids. So I'm JV from Globe Studios. I'm leading the marketing. And thank you po sa lahat ng mga press na dumating para ma-interview yung ating cast and director. So we're going to start, siguro talk lang about your characters, kung ano sino kayo dito sa movie. Lang. Who's going first? Ako po si Vance Larena. Ang character ko po sa Dead Kids ay si Charles Blanco. Nickname niya, tinatawag sa kanya yung Blanco na lang. At siya po yung nagsisilbing leader ng mga grupo. At parang ang Dead Kids nga ay about kidnapping. So pwede natin sabihin na siya yung mastermind nung plano. Hello po, ako po si Ramirez. Ako po dito si Janina. Sa kanilang lahat, ako yung pinakamatino. Obviously, dahil sa kanilang lahat, ako yung parang dapat na nilolook up ng mga kabataan. Kung mapapanood nila. Hi, ako po si Jan Silverio. I'm playing the role of Gideon Uy. Pero ang tawag po sa akin is yung last name Uy. Yun po yung nickname ko here. Di ba? And yun po, ako po dito yung super serious sa barkada. Ako po yung sobrang parang we can say na stereotypical Filipino-Chinese student na focused, na gusto niya everything is organized, everything is in place. Si Kelvin Miranda, ako nga po pala si Santa Maria. Mark Santa Maria. Kadalasan po tinatawag sa akin sa school is Santa Maria. Ako po yung dead kid dito sa movie na tinatawag. Sila po yung nagikayat sa akin para sumali dito. Yun. Hello, ako dito si Padre Salvi. I play the role of Paolo. Siya yung isa sa Dead Kids, yung barkada. Siya yung pinaka-maingay, pinaka-tarantado, pinaka-mahimo, pinaka-makulit. Siya yung loud, as in super loud. Tapos wala siyang pakikundi. Hindi magingay siya kang manggago. Tapos girlfriend niya dito si Isa, who is played by Gabby Padilla. Tapos yung kikidnapin nila si Marcus. Siya yung parang pinaka-coolest kid. Alpha Chuck Santos. Direk, ano naging expression mo sa pelikulang ito? Loosely based siya sa parang true event na may students nga na nag-kidnap ng classmate nila. And eventually nahuli. Pero basically yung premise para siyang gusto namin gumawa ng wala pang nakikita talagang heist kidnap thriller na youth. So para siyang Reservoir Dogs set in high school. At the same time, dahil Filipino movie siya, hindi maiwasan yung parang subtext na yung climate, yung political climate dito. So para siyang perspective ng mga privileged kids sa age ng EJK or crime sa Instagram generation. So black comedy youth thriller siguro ang Dead Kids. And yung story is kinonceptualize ko and yung younger brother ko si Nicholas Red, siya yung screenplay credits. Direct curious lang ako kasi everybody's dressed up like that. Ano ba to? Is it period film or just for the sake of, Well, makikita niyo naman sa trailer, hindi naman pa spoiler. May school play. a school May play? school play na magaganap. And in a way, parang reflection na rin yan, yung duality niyan, character na piniplay nila sa play and yung kung sino sila in real life. Ayan. And what's the dynamics of working with parang cast who's almost same age? Sobrang saya. Even though actually nabubugbog even part ng crew ko kasi dalawang movie ginagawa namin. Pero every time nasa Dead Kids set ako talagang ang taas ng energy, ang saya. Sobrang light and mas collaborative, I guess. First time na mag-direct ng ensemble cast na maraming characters in one frame talking to each other. So new experience din siya for me, learning experience, but at the same time na-enjoy ko yung challenge kasi mahilig kong mag-explore ng bagong genre, every project, opportunity to learn. So, yun, napaka-fun experience and I hope yung result nga nito
ma-enjoy ng Filipino audience. Kasi medyo binabali rin namin yung barkada movie dito. Curious lang kami, paano kayo napili? Nag-audition ba kayo for the role or personal handpick kayo ni Direk? Jeff, Experience. Nag-audition. Nag-audition po ako dun sa role. Actually, first time namin mag-meet ni Direct Mick sa sa premiere ng Will and Emma. Tapos sabi niya, parang magpunta ka sa audition this coming ganito, September 1. Hindi ko na maalala. Pero last year pa po yun. Tapos ayun, nag-audition po sa Globe Studios at thankfully po natanggap. How about si Sue? Ako po. Hindi ko alam po. Ako po and Marcus was handpicked po by Direct Nick to play our characters. Kung ano po yung basis, si Direct na po yung sasabihin. Okay, parang ano kasi, yung na-decide namin dito, parang may two parang pillar characters na nare-represent nila yung spectrum ng high school. So parang yung pinaka-alpha jock and then yung dream girl parang ng high school. So yun na-decide namin na na parang i-handpick yung cast na swak doon sa character. So naisip nga namin si Sue Ramirez yung parang ideal dream girl role model, and then Marcos yung parang pinaka-alpha ng school. Pero gusto namin yung gang ng dead kids na tinatawag, sila yung parang bottom ng high school hierarchy na supposedly losers group na made-decide nila, naiinggit sila kay Marcos, gusto nila kidnapin para sila naman yung maging cool kids, tapos naiinis sila sa status quo ng high school. Gusto namin i-audition yun para may chemistry, parang fresh yung barkada and yung interaction, yung dynamics nila. So open yung audition, ang daming different artists talaga from different studios, yung iba sign, yung iba first film pa lang. So talagang open siya, and yun nga, doon namin nabuo yung Red Kids. So pwede na explain yung audition process. Like what he mentioned po, may mga first time. Ako po, this is my first film. So I just saw the casting call online. And then wala lang, parang tinry ko lang mag-pass ng like set card and resume. And then I was called for physical auditions in Globe Studios din po. And yun, nag-audition din po. And like after 2 months, dun ko nalaman na I got the role for Will. Ayun po. Nag-audition din po ako. Actually, akala ko mali po yung kwartang pinasukan ko ng audition. So, tinry ko po lahat ng character para... Ano kinawin? Maling part. Di ba maling audition po. Smart Bakit? studios siya. Smart. Tapos yun, in-audition ko po lahat ng role. Then, pinatry po ni Direk sa akin Janina. yung ano. Kahit ano. Hindi, ayun po. Then sinabi po ni Direk na i-try ko yung Santa Maria. Ayun. Hanggang sa, yun, after a month, parang nalaman ko na natanggap ako, pero hindi ko pa po alam yung role ko. So yun. Dahil ko sila siya. Kasi first time ko po magkaroon ng last movie. Saka, first time ko po makuha si Direk. First time nyo ba to work with each Meron pa other? siya. Ano pa? Si Khalil pa? Hindi, may siya naman yun sa akin. I followed Direct Mick on Instagram, tapos pinost niya yung casting call. Comment ako, may audition, tapos kinontak na nila Pao yung handlers ko. Then I went to the audition. Nakasabay ko si Vance. Sabay kami ng araw ng audition. Tapos I auditioned for 2 roles. Then I was able to get the Pao. Familiar ba kayo pare-pareha sa work ni Direk Miguel? And kamusta siya katrabaho? Sobrang hindi. Si Paolo. Yes, I'm familiar with this work. Kaya ako siya finalo sa Instagram kasi I watched Birdshot. And then, kamusta siya katrabaho? Sobrang chill lang. Hindi mo talaga nararamdaman yung pagod eh. Una pa lang, when we were talking about the script and the characters, he really gave us freedom as actors. Na, yung script, just make that a guide to who your characters are. And true enough, when we got on the set, siguro mga 50%, well, ako personally, 50% of my dialogue was ad-lib. As in,
yung kagaguhan ko, nanggagulan talaga ako sa mga eksena. Tapos pagka too much, sasabihin niyo naman sa akin masyadong loud or kung kulang, masyadong dagdagan mo ng konti dito. Sobrang collaborative and sobrang enjoy to be working with a super talented crew led by them. Wow. And sabi rin Ate Paolo, ano ba Santa Maria, ayun din, sobrang collaborative din. Sa sobrang gaang niya po katrabaho kasi parang kapag may sinasuggest po siya na gusto niya, ayun, ganun lang siya, hindi siya nagagalit. Sasabihin niya sa'yo ng maayos. Parang, kasi mas maintindihan mo talaga, so walang pressure. Okay. Yes, same thing. Talagang siguro nakita talaga namin na he trusts the actors. Parang hinahayaan niya kami kung paano namin gusto atakihin yung character. So, like what Khalil said, parang half talaga ng mga dialogue namin more on ad-libs talaga. And kung ano talaga yung gusto namin sabihin. Yan, para lang barkada sa set. Kasi yun nga, siguro naka-help din yung halos magkaka-age kami. So yeah, super chill, super saya. Halos magkaka-age na, di ba? Wala lang kay Tito Vance. Excuse me. Excuse me. Kuya Khalil. Uncle Vance. I think everyone will agree with me when I say na in this set, hindi lang dahil kay Direk Mick, but with everybody na katrabaho namin dito, we feel appreciated. Especially dahil sa kanya. Kasi pag nagagawa namin ng maganda yung eksena, nagpapasalamat siya sa amin na hindi niya naman dapat ginagawa kasi trabaho namin to eh. Pero direct, sobrang feel talaga namin na sobrang appreciated kami dito. And feeling namin na ginagawa kami tama kasi he saw something in us na. Ayun yung gusto ko din sabihin na sobrang encouraging nung mga ginagawa nila. Yung pag-affirm niya sa amin na tama yung ginagawa namin. Masarap sa pakiramdam bilang artista. At mas nakakabuhay na mag-perform dahil dun sa... Yun yan, nagpapasala. Ganito siya. Galit. Oo, thank you. Meron pa. Sinadba niyo yung film. Ganun talaga siya magsalita. Kaya sobrang thankful kami kay Direk. At nakakatakot din kasi mabait siya na sobra. So kapag iniintay namin siya magalit, hindi siya nagagalit. Kaya natatakot kami kailan siya magagalit. Ayun na, doon kami nagalit ka nga. Last day. Noong unang days, parang hindi namin alam kung tama ba yung ginagawa namin. Kasi hindi pa namin masyadong, hindi pa kami glued talaga. Pero eventually, Ayun, question nandun sa mga cast. Ano na yung mga parang pinaka-challenging na nagawa for this movie? Hotdog boy. Hotdog boy! Ano mo lang. sure na ba yun? Huwag mo na bigay exact. Basta sabihin mo made there. Nasa yung trailer nung yung Hindi. Yung word. Basta sabihin made there, ginawa as involving a hotdog. Yes po. So Yan po ang magiging reaction. may parang... Abangan niyo po yung hotdog nila. Since syempre high school, so may mga Practice. may mga pranks, gano'n. And may mga mabilis kumalat yung mga chismis, gano'n. Tapos, may... Basta involving a hotdog. Oh yeah, basta may... Parang hindi naman viral, pero kumalat sa high school, sa buong school, yung video na hotdog boy. Oh my goodness. So, yun. Hindi ako makapagbigay. Parang pinikilig ka ba So, siguro yun yung challenging for me. Kasi nung isa-shoot yun, kinabahan talaga ako. So, sa second floor lang ako, hindi ako bumababa muna. Hindi ko alam kung ano yung sinapa. Tsaka yung mga kasama ko dun sa scene. Sino? Mga ano. Basta. So yun, abangan niyo po yun. Ayun, para dun sa mga, yung mga may experience na before sa movie, ano yung difference nito dun sa mga previous na nagawa? Ayun, siyempre, kasing edad namin yung... Yes. Wait lang. I came from the top.
Ayun, kasi sobrang saya. Ganito lang kami. Ganito lang kami yung dynamics namin bilang grupo. Ganito lang kami talaga sa set at off cam. At ayun, ang kaibahan siguro, mas madalas ko din silang nakakainuman. Ayun siguro. Yung magbigay ng spoiler eh. Ikaw, Sue. Actually, lahat naman po siguro ng mga pelikulang or projects na nagawa namin is different in their own kind. Sa aming lahat. Pero dito, siguro, ano ba? Yun nga, yung dynamics naming lahat kapag magkakasama kami, hindi lang on the set but off-cam. Yung mga nangyayari na hindi na namin sasabihin kung ano nangyayari, pero masaya. Ikaw magsabi. Ikaw magsabi. Okay. Ayun. Ikaw, Khalil. Anyway, hindi, first time kong Pare. hindi, first time kong magka-role na ako yung, as in, full-time comedic yung role. So, in almost all my scenes, lagi ako nagpapatawa. So, nandun yung pressure sa akin, lalo na with delivering my lines. Kung effective ba ako? Siyempre, unang-una, pag natawa yung director ko, pag natawa yung mga tao, pagka yung DOP namin, biglang umalog yung camera kasi medyo natawa siya. Tsaka lalo na itong mga to. Pagka may iba na tao, bigla silang nag-out of character, natawa sila. Ibig sabihin, effective ako. Tapos yung pick. Pero, yun yung challenge sa akin. Yun nga, yun yung difference. Okay naman siya so far. Tingin na lang kung kamusta ako as a comedian. Last na lang, can you share some fun facts dun sa mga katabi niyo? Since parang well-bonded na kayo. Oo, close na kayo. Ano yung fun facts? Meron ako na mauna. Wait, Okay. Nakaka-shock talaga to. Promo din yan! Sige Ako na na! magsasabi ang pangit pag galing If, sa'yo. katabi nga daw eh. Dali. Okay lang. Wag! Gago to. Okay lang yun. Okay. O sige, wag na daw. Iba na daw. Iba na. Ikaw muna! Wala akong maisip eh. Meron yung naisip ko, ayaw mo eh. Okay, Ikaw na lang ikaw muna, muna, Khalil. Ako muna. Then may isang beses lang. Basta may eksena tapos may magfa-fire ng blanks na testing. So ginagawa namin habang standby. Kunyari may ganito kataas. Tapos sinaslow mo kami ni Vance. Tatalunin namin itong dalawa na walang buwelo. Tinatalon namin dalawa. So okay, game, rolling. Eh may pumasok. Magfa-fire lang po. Baka lang po mabigla tayo. Yan. Okay, roll. Okay, game. Talon. 1, 2, 3, biglang bang! Tapos gulat kami tatlo. Ito si Kelvin tumingin sa akin, sabi niya, Tol, nakaka-shock talaga. Sobrang genuine ng takot ko kasi trauma Yung talaga. nakakatawa din kasi may beat pa yung reaction natin. Kami the best. Tol, nakaka-shock talaga. Doon tayo natawa. 2 seconds. Nakaka-shock talaga. So, yun po yung revelation nila kay Kelvin. Magugulatin po siya. Nagugulatin siya, Elvin. Ikaw naman, Kelvin, anong sa with others? Yun lang po yung na-experience ko eh. Kadalasan po sa lahat mo eh. Fun fact kay Direk. Ikaw, Direk. Yung Supreme stuff. May galawa ng Supreme. Supreme, oo. Streetwear, tsaka ano rin kasi to, sneakers. Pero yun, kung na-notice nyo nga, yun, like yung unang press con, bago pa lang yung cast, medyo mas tahimik kami. And then ngayon na last day, well-bonded kami. Kasi even after, bago mag-first shooting, I think after ng press con, inuman agad. Inuman. No, nag-cast bonding agad kami sa location. May location kasi dito na bar, na dun sa kwento, yun yung parang laging pinupuntahan ng barkada. So para ma-immerse sila, nag-inuman talaga kami sa bar na yun. Ocular na din. May mga sumuka pa. So parang yun, naka-bond kami and na-build nila yung parang yung chemistry, yung dynamics ng barkada. And after nun, tuloy-tuloy na. Parang natural na eh, kasi every now and then, ganyan, umiinom kami. Balik high school. Gano'ng matagal kayo nag-shoot yan? 10 shooting days siya. In a span of like 2 to 3 months, I think. Direct based doon sa kwento ng mga artista mo.
you're cool as a director. Was there a time na you lost your cool? Dead kid ako. Kaya nga, yung movie nga na to, may perspective na mga nerds na parang sa high school hierarchy. Diba? So para maging effective yon dapat naranasan ka. Pero at the same time, kaya mong ibahin yung perspective mo, nakikita mo yung big picture. Kasi as a director, dapat alam mo yung archetypes, alam mo yung stereotypes, di ba? Kaya mo mag-embody kahit paano ng POV ng ibang characters. Kasi kailangan nakakontrol mo nga yung galaw ng story. So, medyo self-aware ka na nerd, parang yun. So ako, mahilig talaga ako sa movies. As a film fan and a film geek, ginagawa ko yung mga movie na gusto ko mapanood as an audience dito sa Pilipinas pero walang gumagawa. Like, wala pang heist thriller, wala pang zombie movie, di ba? Parang yan yung ginagawa ko. So, yun, tuwa ako na meron akong opportunity to make genre movies and ngayon, mga studios nag-open up na sa ganun. Medyo risky minsan na ibang western genre siya na dinadala mo sa Pilipinas. Ilalagyan mo ng Filipino characters. I Know What You Did Last Summer. Di ba? Wala pa ata tayong slasher dito masyado. Time travel, alien invasion, disaster. Dami pwede gawin eh. So parang na-enjoy ko right now na medyo nandun ako sa niche market ngayon. Sa ngayon, friendly yung mga studios sa akin. So habang may ganun na opportunity, marami akong gusto gawin. And isa na tong Dead Kids na dream film ko talaga na diba, heist and kidnapping pero high school. Parang sobrang hip and yet kahit pa paano may social commentary pa rin, napasok pa rin namin yun. So sana magustuhan ng mga tao. While you were doing the script, the story, alin sa mga characters ang mas nag-resonate ka? I think parang may fragments of me and Sa my lahat brother sa lahat. Parang ano rin yun, parang naglalaban syempre yung ang tao naman, di ba, hindi ka archetype na isa lang yung personality or thought process mo. So, yung demons mo, di ba, nag-aaway rin yun. So, parang in a way, yung dynamic ng gang, lahat yun part of us. Lahat yun mga gusto namin sabihin or subconscious namin na hindi namin masabi in real life pero dahil fictional world to na na-create namin ng brotherhood, doon namin pwede ilabas. And parang yung mga ideology namin, dito na namin ilalabas. Sana mapulot ka ng audience. At the same time, di ba, ayaw namin mabigat siya. Gusto namin parang siyang veggie meat na madaling ma-digest, di ba? Yung surface layer namin, super entertaining, sobrang hip. I guess even the way we will market this, di ba? I mean, kidnappers in high school, di ba? Sobrang cool pakinggan. Pero at the same time, marami siyang layers. So hindi lang siya mababaw na entertaining pop flick. So what's your stand on yung Dawson's Creek approach na casting? Yung matatanda na, pero... Grabe naman, Sir Jun. Not exactly the age of the high school guys and they're pretending to be high school. It's more of iba-iba age minsan yung mga characters pero depende naman sa auditions if they can really embody the character. Minsan may advantage yung age kasi may nadadala silang maturity and understanding, mas grasp na yung script, mas iba yung interpretation. Minsan may advantage naman yung pagkabata kasi may certain kind of innocence kang hinahanap sa character na yun. Kunyari mas naive yung character, nag-work yung younger actor. And then kung mas parang mature na siya yung nag-influence talaga sa group, diba? May na-add yun. So, depende sa performance sa audition. May kilala mo naman yung actor dun sa mga readings. Thank you. Direk, more than a coming of age movie, what is the core message? Sabi ko kasi diba may social relevance. We wanted to know what is the core message of the film? For me, it's more of, kasi parang perspective siya ng mga kids in an exclusive school who live in their own bubble na parang tingin nila, ito lang yung mundo. Kasi nanonotice ko may mga certain, let's say, barkada movies or movies about youth na parang nakakulong lang sila doon sa world ng mundo ng school nila na ito na yung life, ito na yung hierarchy. Pero ang Dead Kids, parang pinapakita ko na what happens when these very privileged kids na sarado yung perspective. What happens when they clash with the real world and the real society? Ano yung consequences ng actions nila? So parang, at first, parang feeling mo yun nga, yung typical high school movie hip.
Pero once magbanggaan sila sa elements in the real world and yung climate nga sa labas, may dire consequences yan. And ayaw namin i-ignore yun. May world sa country natin na nag-exist outside of high school. And I think the Dead Kids will learn that through the movie. Pero, the right question. Since you have a collaboration with Globe Studios, I just want to know paano nagsimula yung collaboration nyo and then how they did handpick yung movie para ito yung i-produce nila. Matagal ko rin kasi kilala si Direct Ramirez, and when we came up with the concept, parang naisip lang namin na bagay kasi Globe Studios parang new blood rin sila sa industry in making movies, and then they help marketed Birdshot, and very lifestyle, tech-based, very hip, diba? Kahit si Quark as a producer, very hip. So parang naisip ko lang itong material na to bagay sa kanila. This is a true to life story. Loosely based on a news event. Na-research, may ganun rin may students na nag-kidnap ng classmate, na-jail na sila. Pero hindi siya exactly yun. So, parang ginamit namin yung event na yun, pero ito fiction. Do you feel any pressure since you just came from a blockbuster hit na Eerie? Hindi naman, syempre number one lagi yung content and yung story. And ako nga, like yung sinabi ko earlier, na-enjoy ko yung process of making genre movies for the Filipino audience. So ako, that's what comes first, yung craft. And then kung, syempre, ano pa rin kami, syempre strategic pa rin naman kami. Like, gusto namin marami manood kasi ano point ng may message yung movie mo kung 7 people lang manood sa Europe. So parang gusto pa rin namin wide audience, try pa rin namin maybe after yung lifespan ng movie sa theatrical, gusto namin i-VOD. I mean, lahat ng films ko naman kahit pa paano may structure na gano'n. Tinatry namin the more people na ma-influence mo and ma-reach, the better. Well, for me yun, as a filmmaker. So ipapalabas mo international? Yes, lagi ko naman tinatry. Like with Piri, even though studio movie siya, winner premiere muna namin sa film festival. Ito syempre i-attempt lang namin. So yun nga, we will always try. With the cast naman, ano yung, since ang tagal yung nagkasama-sama, and then mag-end today, last day, ano yung mamimiss nyo sa isa't isa? Ano yung mga na-discover nyo from each other since you came from a different network? Ngayon na ba kayo nag-cover? Siyempre, nandun yung sepangs mo sa cast and crew. Lahat naman parang inevitable naman yun kasi ang tagal nga namin nagsama. So, may miss din namin yung characters namin, portraying them and being on the set with everyone. Pero for sure, we'll be seeing a lot of each other soon. Mapa-work or wala, inuman lang. Sabi nga ni Direk, medyo yung foundation ng dynamic namin dahil sa inuman. So for sure magkakayayaan naman. Pero we're actually really excited for this and for everyone to see it. So yeah. And I'm sure sa world premiere, exciting rin yun. Yeah. Wherever that may be. Ang saya na ng barkada. How about for Suwan? Yun nga, sa kahit sa ang pelikula naman or project na ginagawa natin, yun more than yung character, more than anything, ang mamimiss mo talaga yung mga nakagawa. Pero yun nga, sure naman kami na matapos man tong last day na to, may kalalagyan kami lahat. Hindi, magkita-kita pa rin kami for sure. And more than nalulungkot kami, mas excited nga kami. Bakit? Naiiyak na eh. Binubulong ko sa kanya, ba't ako nalulungkot sa sinasabi ni Khalil. Ang tawag dito. Ayun, hindi ko naman kasi akalain na magiging ganito kami ka-close. Mas close ko pa nga sila kaysa sa Backwood Boys. Ay. Wow! Statement yan. Promo din yan. Hindi ko quote ko yan. Medyo, hindi totoo naman kahit Kuya ka kasi. Hindi, mas close ko talaga sila kasi ayun nga magkakaedad kami. Doon kasi kuya ko yun. Ay kuya ako doon. Kuya ako doon sa Kuya ka pa kila din Nico. naman. Kuya pa rin kita. Kuya pa rin. Kuya ka pa rin. Kuya ka pa rin. Diferensya si Raul. Bakit tinuntaw ka na ba? 25. Kaya ayun. Joke lang. Ayun,
Sa lahat siguro ng mga pelikulang nagawa ko, sila yung mga naging super close ko. Kaya, ayun, medyo emotional. Ayun, medyo, may pagkalungkot at the same time, ayun, excited kasi baka magkakasama din kami lumipad sa ibang bansa if ever, madala sa ibang bansa. First time din namin first time ko po yung gagawin. So, yun. Yun guys. Well, kami ni Kelvin actually kanina magkausap na nakakaiyak na kasi last day na siya. Pagdating niya, emotional na siya agad eh. Nilapitan niya ako na parang, Tol, last day na. Kung nga nakakaiyak eh. Saya na. Basta siya, tanungin niyo kung ano na-feel niyo. Hindi, wala po. First Iyak na yan. Super iyak siya kanina pa. Iyak ka na. Iyak kasi, so... Wala po. Promise ko po lahat. Super close kasi namin. Super naging close kasi. Promise ko po lahat. Bye. Ilipat ka na daw, di ba? Ano po? Wala naman po problema. Sobrang masaya. Yun lang. Sasabihin ko, wala kami nagiging problema sa set. Ano yung pinakamaganda? Yung bonding po. Sige, Saka yung paiyakin mo. Ano yung last question? Totoo. Last question is, ano yung parang take nyo doon sa movie na sa tingin nyo? Since ang dami na lumabas na mga ganitong klase ng pelikula, ano yung parang for me to watch the movie? Ano yung difference or edge? Wala pa talaga. So, yun yung difference. Wala pa talaga. So, I don't think na may... talagang naabangan talaga siya ng Wala pa talaga. maraming tao. Wala pa kasing baliw ng characters na. Oo, wala pa. Saka dito kasi talagang unfiltered. Tsaka kung Malaya lahat ng Kumbaga, characters. ito yung pinakagagawing pelikula na mapapanood. So, dapat talaga walang panood. hold back. Genre bender siya. So parang, ang dami ko kasi nakikita ng Barkada movie talagang nakafocus sa coming of age and yung character development. Ito kasi may mga conflict dito na higher yung stakes. So parang Barkada coming of age siya, pero may mga elements dito na nag-a-add ng excitement. Like may heist, may kidnapping, may third act, may school play. Basta maraming pang additional conflict. Diba? So hindi lang siya the usual Barkada. In terms of rating lang direct, ano sa tingin niyo? Since high school yung set. Sabi, kasi Kaya sa... parang trinay namin gawin sobrang unfiltered. Para real, kung paano magsalita. Kaya nga ang daming improv. So, bastos na mga toys, nagmumura. Tapos, yun nga, satire siya. So, parang pinapakita yung totoong ugali ng high school. Ano yung ginagawa nila during the scenes. So, parang, di ko masabi. Titingnan. Pero yun yung mapapromise ko, parang unfiltered siya. Hindi siya sanitized. Ganun. So, sana yun yung ma-appreciate rin ng audience. Uy, parang tayo talaga yun. Hindi siya caricature lang. Few more question po sa mga actors natin. Paano kayo nakaka-relate sa mga role nyo? And did you ever feel like you were a misfit in school? Kung hindi man ganun ka-popular, ganun, at least ganun. Naging ganun ba kayo? Siguro ang nakaka-relate ako kay Blanco siguro sa minsan talagang dinedepend agad yung nasa loob yung ulo ng hindi implosive siya, hindi siya magalit, hindi siya extreme, hindi siya wild, angsty siya. So siguro may ganung tendencies ako na nasa loob yung angst ko. Ako naman po, ako naman po yung kay Santa Maria. Nakaka-relate po sa kanya kasi halos parang lumaki rin ako mag-isa, gano'n. Madalas ako mag-isa, pero hindi ako introvert. Kasi si Santa Maria introvert siya. So, hindi rin ako madalas magalit. Parang
lagi kong kinikimkim, sinasarili lahat ng nangyayari sa akin. So, siguro mas nakaka-relate ako doon kay Santa Maria. Kwento ko lang muna yung audition. Well, ako kasi personally, I had experience as a like full introvert. Like, wala talagang nakikipag-usap sa akin. Pero meron din time sa high school ako na sobrang extrovert na yung mga tao na sa paligid ko napipikon na sa akin. And when I auditioned for 2 roles. One introvert and one extrovert. Unang-muna yung kay Santa Maria, which I auditioned for. Tapos after nun, sabi ni Direk, uy, try mo nga yung isang role namin si Paolo. But it's a total opposite. So he allowed me to take time, tutubig muna ako. And then what I did, because I'm no longer that kind of person na parang si Paolo. Though meron akong experience as him, as Paolo. I rekindled talaga my high school memories. And that's what I've been doing here on the set. Na bumalik ako talaga dun sa high school self ko na wala talagang pakialam. Ganun ako nung high school kasi. Well, eventually kasi I matured after that. Pero when I was in high school, my high school batchmates know na wala akong pakialam sa academics. I was in school because I was excited for the kalokohan na gagawin namin nung araw na yun. As in sobrang walang carefree, walang pakialam. So I was able to relive that experience again through Paolo, thankfully. Sobrang therapeutic na. Yeah, medyo, no yeah. filter. So lahat ng gusto mo sabihin, improv. Kung gusto mo insultuin yung co-actor, nilalabas mo yan. Parang release siya eh. Nung first few, lalo na nung first few scenes, parang kaisip-isip ko, holy shit, na-miss ko to ah. Nanggago lang ako dito ah. Kasi ganun ako before. Pero, yun. Ako naman, kasi si Uy dito sobrang... Chinito. Bukod sa Chinito. Yun pa, one point is si Uy kasi is Filipino-Chinese. Eh ako, I don't have Chinese blood. Surprise! Yeah, wala, pure Filipino, walang Korean, walang Chinese. Talagang Chinito lang talaga. So nung nabasa ko yung casting ko, sinabi Chinito, pumunta lang ako pero hindi talaga ako Chinese. And then, siguro nakaka-relate ako in a way na kasi si Uy gusto niya itago yung vulnerability niya na sobra siya kasing kumbaga masasabi mo na masungit siya eh. Gusto niya lagi siyang firm, lagi siyang malakas. Pero siguro ako, I have that tendency also to hide my vulnerability. Kasi parang in a way yun yung defense mechanism ko as a person. Na ayoko. Kasi may tinatago siya, kaya yun pa. Kaya masungit siya. Sa film kasi, yan. Basta may tinatago siya sa film. Ako naman, parang hindi na si Ken. Ay, tapos na ba? Ako, sobrang opposite. I was never the dream girl in school. Baka dream boy pwede pa. Sobrang boyish ako. Ako yung hindi naliligo pag pumapasok. Totoo! Alam niya ng mga kaklase ko. Okay lang yun. Kaya pala Okay ko na lang. Yung shit, hindi ka na nga naligo, late ka pa. So ako po yun. Sobrang athletic ako in school. So I was never the dream girl talaga. Mabarkada rin ako. Tapos one of the boys ako ever since, kaya rin siguro kasundo ko silang lahat. So yun, malaki yung difference namin ni Janina. So it's nice na to have a chance naman to be a high school girl na, ay, ito pala yung feeling. Yun pala yung feeling ng classmate ko na gigil ako sa arte-arte. So ayun, at least nabigyan ako ng chance this time to be a different type of high school girl. Nagustuhan mo naman? Oo naman. Easy lang. Bakit? Easy lang. Hindi ako naligo dahil. So, kay Sue, meron ka pa bang concern when it comes to the message of the movie before mo tinatanggap yung project mo? Or bago mo tanggapin tong project na to? Meron ka bang mga concern kay Lahat direct? naman po Or siguro kami, pero halos lahat naman po nung naibibigay sa akin na script is talagang something that I would like to do. I'm very open to doing a lot of different roles and different projects na sobrang magkakaiba talaga. So, tsaka gusto ko yung gumagawa ng something na hindi ko pa nagawa before. So, Okay, last question po. Kay Direk and to, to all the cast na lang. Direk kasi di ba social commentary siya. So ano yung best or lesson or lessons na matitake away ng mga moviegoers, especially para sa mga millennials?
Siguro ano lang, for the parang Gen Z, parang open their eyes to what's around them. Parang life is bigger than high school, siguro. In a very general sense. Pero hindi lang yun eh. Parang I wouldn't wanna parang summarize the whole movie na isang sentence lang. Marami siyang